Buhay sari-sari. Sige na po. Bisa na po gusto. Sige na po. Ano basta na yan? Oo. May surya lang po katang dikit na oras. Mga sarang oras po. Oo po. Ngodi ka ni Rina? Oh, taka mo ano po, ako po ang Bicol ko po, Bicol Naga. Ako iri. Iri. Iriga kaya ako. Iriga, pero po naintindihan mo naman Oo, ako. amo. Okay. Tara mo po Iriga. Oo. Sige, tara ito po i-record sa Iriga. Ano po? Ay maray man. Paano niya man po tigapadakulang sa iyong mga aki? Kuha. I-share ng responsabling kuha. Ari sa pamilya. Ta hindi niya pinababayaan ang mga igin niya. Pero po kan pagpadakulang niya kan sa iyong mga aki. Halimbawa, paano mo siya nagdidisiplina sa iyong mga aki? Para pagdidisplay, gusto ko ito nang iya kaya di magparaangat sa mga igin. Agi siya na sa istorya. Akin sala ngantig kuha, adi arag ka nagibon ninyo. Di ko pa nga nabayad ng latob. Yeah, very good. Maray pa ato agom maisig sa kuha. Gusto mo sabihin, matibay yung mag-ataman pala ng agum ang ano, mag-ataman ng agum ang mga bergara? Amo. Sakin, alimbawa baga, iya niya. Ito ang, di ko man masasabing, di ko ya sabihan na itong rin, sala itong. Halimbawa, bilang ano po, halimbawa sa pangural dan ano, dahil ano po siya mag-handle, halimbawa ngaya, di siyempre baga, mga aki niya nagdadaraga na, padararaga na. Ano man po bilang baga lolo, ano po, di ka man po na-handle sa inda, halimbawa ngaya, daraga na ngaya, makuha po, baka ngaya may mag-ilusyon na kaya, ano po, ano man po ang wish mo sa, sakali may mag-ilusyon na baga sa duman sa iyo mga makuha po, ano po, aanggotan mo sinda, sasabihan mo sinda, o sabihin mo sinda, adala mo na. Arin po duman. Sabi ko sila kanda. Yung ay nga si Krisya, nga nagka-Krisya. At importante mo na panauna makatapos ka. Kaya nga pinalimbawa ka ni mo, nagkunaman magpira. Pwedeng inspirasyon niya kapag ispila mo. Pero di mo nikakan makakuha ang amunan. Kung ano mga panaon, ay importante makatapos ka. Gusto sabihin, ang wish mo sa mga makuha po, dapat makatapos mo na. Pag may marin ng karir, go, diretso. Sabi ko nga basta ka mong ako na makatapos na kamo, ako na kamo trabaho, pwede na kamo pumili ka na makakuha ka ninyo, bilang kung kaiba na ninyo. Di, kung sakali po baga, ini pong makuha po mo, may magpa-share na, tapos nga, let's say, tapos na siya. Ano man pong klase kang lalaking gusto mong mag-ilusyon duman sa imong makuha po? Gusto ko sa kuha, mag-ilusyon pito na makuha po. Pagkisa ng makuha po, kung mabutan niya, dapat kaming mga makuha poon, ading kagigin, ading mga ngoon. Tulambang sindin siya ka na kuha niya, pwedeng mabutan niya. Gusto mo po sabihin, dapat dumamag sa dating tradisyonal na nagmimidwid kang ginikanan. Oh, very good. Nakapasar ka na po sa, lipat po kita, nakadumang ka na po sa Himanag. Ay, di pa basang. Di pa. Di pa Tanto di basang. ka nag-iiba ni, mo. Kuray ako kaya, takot ako magsasakit sa dagat. Kang pagbakasyo, ng summer. Magaya ng biyahe. Ang nganing ikin kong isat na manukang sa di mambuhi, sa barangay Ipil, ay Iraya. Magbabal yung sanrano, kasi wala pong makiyan. Di ka makaduman? Takot ka ba sa dagat? medyo haray-haray bagay idiyang sa indong biyahe. Paano kalimbawa po baga? Iba naman po kitang topic. Pag i-descendo sa nagbiyahe descendo, one way yan o may iba pang biyahe pa sharing? Ano po sinasakyan nindo? Tricycle, motor. Ay, di man, pwede man. Di ang biyahe po sendo, di mga hanggang ano pong oras? Per merong biyahe siya, di mga alas 4 ako na nagbibiyahe kasi mga para sa akin. Di ka mo po nagdadarama ka mo duman. Ano pong kabayan tapok mo niyan? Ay, kuha.
Palay. O, di ko sabihin ka, ikan tagapagpagkakang ka mga Pilipino. Farmers. Amo bayaan bilang dako ang kung anak po ay ading mag-uuma. Di po. Arin po sa iyo, di ko sabihin, hindi po inuuma mo hanggang duman. Sa duduman. Di, ang patubig mo. Maugmaw sa imong lugar Aram mo po, first time ko po lang po makakita sa imong lugar. Kaya sabi ka itong pag-chat duman ni manugang mo na i-vlog ko da sa iwan. Ako sige daw, pasyaran ko da naman. Na gusto ko yung mahiling ko anong klase mo niya ang lugar kay naaguman niya ako na ni pinsan. Pero po super baga maugmahon may design do. Ay amo. Mga kuha na tao sabi. Pinsa kuha paki-amigo man. Kaya sabi ko sa ano ko niya ko. Karon ako kung 18th birthday niya pa lang niya ako ano ako sharing ko paano niya ako kung nagkakasanay ako sa bakit magagagastos kaya ako ganito da. Adi basta kakasali, di manan luparkas ko na iya. Ay syempre naman, ay halimbawa ako lalaki. Tapos syempre maestorya si kagbabae. Ako ngayon nag-18th birthday araw kay sa siyempre maano yan. Ay siyempre ang expectation ka at least mapantay mo to. Kung di ka lalaki, okay po. Siyempre dapat at least harani ka naman. Pag marani kang video haba pa ka naman karo maano ka yan, maalop okay po. Pero po halimbawa ay di ba kasi mga ano apera kani sa aki mo ngayon, rin ba pwede pa mga aki mo daw? Pero po aki nindo. Ang aki ko, 7 yan. Nagadan si Duwa. Dilima na lang. Lima sana ang buhay. Yan. Pero sa 7 ato, saro sana ang lalaki. Ang aki mo? Puros babae? Amo. Yan. Di ko sa mo sabi itong yaran mo sa loga, mas ito aki? Okay ko pala. Yan. Girls power pa lang talaga sa iyo ka na eh. Nguan, atong naging kung atong lalaki, nakapangagong Surigao. Ayaw din na nagdi. Nagdi. Kasual sana mag-iansa di. Inatake sa high blood. Nagraan sa to Surigao. Day na kaigdi na. Di na. Nagpadara sa kami sa Sentabo ta. Nasa isla. Saan yan lugar? Surigao? Surigao del Norte. O di maging dyan ang hanap buhay dyan. Resort, mga resort yun eh. Isirangan eh. Resort. Mga ano dyan hanap buhay puro sa ano kaya nga ni abo sining mag-start ta. Marengay sa to apatab. Inikin sa kwa gito wasin tabo sa to. Badali magyan ang hanap buhay. Ikaw po saan pa mo pangharon ng digdi? Ito sa to Permiro. Ito na ito duman. Ito sa endong anoan. Pero tagiling ko kaya sabi ko nga ni, sabi ko kaya ang business daw sa nga magduman. Basta niya ako willing ka mag-invest ng panahon. Sigurado ako yan mag-grow. Kaya isipin mo, niya ako then naman niya ako sa ano kantinan po. Hilinga doon niya ako nag-grow naman ang business niya. Nag-okay naman mga negosyo. Tanaling mo naman baga sabi nga ni kaya hiling mo naman ang posisyon, di ba? Pangalan po. Saka adi sirinan, talagang pinsido mo ako, adi apisinado sa negosyo. Matutuwa, madiskarte. Kung sabihin, halimbawa sa mga manugang mo, ay sabi, may manugang ka na pa, no? Ay, kuha na, puro na ako. Di, sisiyaman po, sa mga manugang mong paborito mo pala, kung siri. Kuha, pagkuha ko kanda, puro pareho sira. Puro man ka na maraya ko Araw ko talaga ang mga tatay. Puro parehas na sila. Dako kanda inaaping araw ko lang. Siyempre baga ang mga tatay pag tigapot talaga ako nga pag tigapot ko ng gorang araw man ka na simbag. Puro parehas. Pero ano po sabi nga kan ining okasyon ni special na maray sa ano. Ikaw po nangangaki speed ako kang mangaki man. Ano po nangarap ka man po ning mga araw ganing okasyon para sa imong aki? Kung di ko ka po kakayahan. Kung sakali magkapanahon mo to. Ako nga ni kadto kaya ko panahon na mo. Dapat kining mga araw kining mga burubot din ini. Kadto pag birthday mo ay sumimbay ka sumuli ka sa simbahan amo na maguli. Tapos na. Kaya itong ang napadadali ako kading arag kading birthday nga kading makuapo kung kinsa ko bunggaman. Siyempre proud ang lolo. Proud ang lolo. Okay lang hay, dapat laki naman. Ang kayang makuapo kong lalaki. Ikatlo sa nating iginirina ng lalaki. Ana makuapo kong lalaki. Kuha na, lampas ng 20 anyos. Hindi pag 21 ka yan, may okasyon man yan.
Di na ta, lampas na 25 na nga ni. Day, ang ano ay iyo. Ang lalaki kay dapat 21. Oo, 21. Kailang sabi baga pag may okasyon ka, orgulyo man ni kang ang merito ka na yan sama sa ina. Tapos yaman sa mga lola. Yan. Pero garmog mahal man maraya sa imong ano di sa ano sa mga makwapo mo Ay, ginala. ta, ading nagdibo sa aral ka ading okasyon, daruan na sa mukha po ko. Kisa man. At tong sinundang ka din ni Ami. Di ko sabihin nagkaiwan naman Oo. okasyon naman. Di ko sabihin ang lolo excited naman rin pag may mga araw naman Ay, ganyan ta. oo. Ko sabihin, dakol pa ngayon di ba aabutan ko. Ta, ako nga ni, sabi ko kading magpapapo ko. Ika nga na ko, pag maano rin ka, ako ika nga na ko isang gatos. Hindi nga na ko maano, ro dahil ka. Anong kaya, kinsa ko, paigit ka na mga igin. Ay kaya uman, ansi Krisya, ngaya apa, naano ra ko. Sari na nga so, isang gatos ko. Gusto mo sabihin, pag sinda may award sa eskwelahan, Oo. pero may premium. Oo. Talaga. Gusto mo sabihin nag-on na naman hindi pala si Ay, ano. ano rito nga na grade 12, ta, graduating ito nga na grade 12. Senior high. Oo. Senior high graduating. Ako sabihin makali siya next year. Yo, sa Yusan. Ay, di sa Seriga. Ayo. Pero magmahon talaga maging lolo ano. Pero naman pong edad ta. 72. Sabihin dito, araw ka pa kayong kusog. Oo mo. Pwede pa kita mag-marathon. Ay, ka pwede, sir. Ano po, pag nakakakauli ako ng mga gorang, nawag ba kumarita, isipin mo, ako, ang hindi kayo sa panahon ta, mag-edad ka lang ng mga 50, mag-abot kang 60. Kumbaga, iyon na yan ang pinaka-peak ang buhay. Yan, amo. Pero sabi ko, anong pa man niya kung kayamanan, kundi mo naman lang niya kung may enjoy. Yan. Ang pinaka-the best niya ko, magkusog ang sa imong salud, simple lang ang buhay mo, tapos pwede pa. Anong sing ka pa niya? Dudugo pa niya akong milyonaryo naka-wheelchair. Kaya ako nga ni, sabi ko kading mga igin. Ako nga nag mga igin, kontento na ako kading pagkabuhay na mo si ama mo. Pag-aabot ka na, tigsap na, ako makamisap na. Pag ikabakal sa pambadyo, at kuman. Kaya nga nag, kontento na ako kading. Kamu nga nagtakin sa kuha. Yung soroserte, padagusan mo. Siyempre po, baga araw talaga ng mga wish ka mga lolo. Pero po, halimbawa ngayon, halimbawa sakaling magagawa ka po otong mga makuwapo, ano po ang gusto niyo mga makuwapo? Babae o lalaki? Gusto ko nga ni, kuha. Mga babae, tako lang nga gasto. Tano man po! Pagpakasali ka. Tano man po, babae. Marayan ta, gati nga sinagasto mo. Dikit lang. Ang una ako, pag lolo, ang gusto niya, dapat ako sa makuwapo na lalaki. Ako gusto ko babae ta. Kulang nga gasto. Isa di kaya ka na mo sir, alimbawa magpakasali ka, pas doble pa ka ding gasto nga din ni Renan. Ayo, siyempre, kung kaglalaki ka, kay puwan mong, siyempre, may gastos talaga yan, kay puwan mong ano yan. Magtagamay ka sa di, mga di lumampasan 500 kilong karne. Pag ang pagkasalan po mo yan, simple pa pong kasala mga 200 mil. Resepsyon pa. Iyo po, talaga po magastos na maray. Kaya nga gusto ko, mga babayan na. Pero po, pag-arap po kayo sa mga lugar, o saan po i-design ito nagkaparantumina? Ay, amo. O, gusto sabihin, bawi ka pala rin di. Amo sir. Kaya nga ko ito akong ko kuha. Ito ang mako ang nakmadrina. Sabi ka din mga igin. Sabi ka din mga igin. Yan ang ngaya pa ta. Kami ngaya, simple nga, takit mang iyama. Pero nga ako, ito na ang kimpirasin tabo ko. Ako nga ako, arakin man ako. Pasubli ang una ako ninyo. Arag mo talaga po kaya ng mga, aram mo kaya, si Papa kaya, ang ama ko po, ang edad niya na po na 70 plus na, 76 or 77, aram na ka ng edad niya. Tapos na-stroke na po siya, tapos naka-recover. Pag nagdadayo po kami siya, binibisita kami siya, pero may siyang, di ko maintindihan kung namuog mo siya o namumundo, tapos rin yan mapaluha. Ito bagang, sabi ko, ano yung garo ko na kaputan? Ano yung pa? Tears of joy? Ang kayang araw kang kaming mga kurang, bisitahan sa ninyong mga igin. Grabe ako kuman na mo. Kumbaga, Kaya,
ana luwangan, pagka mo yan. Di agus rin po pala araw talaga ang mga lolo na po. Sige na po lo. No? Thank you. Ayun po. Ano po? Like, share, comment, subscribe.